O hindi nila pa nandun eh. Man, may dalhin ni Bambo, video kibar. Oo, pwede ka pinigap. Oo, may dalhin eh, baka tarot. Hoy. Oo, may dalhin pinigap takuan. Atang lahi, handos naman. Man, Senior San Roque yan ha. Oh, Senior San Roque. Dito tira simbahan. Ay nga patron. Pagino. Nga patron, Senior San Roque, Han Lapay. Pisha to tayo. Di sang kay Jonel. Di kita dito sa may katigbian. Kamay-mayan. Ito, under combine din yet. Kuan, kamay-mayan. Sa combine din yet katigbian. Nga din naman simbahan. Kaya patron, San Roque Gapano. San Isidro. Apa patron? Sige la, di man manok. Dadadong ko na la. Ay na kita maagi. Mo pengaga man ah. Kan manok. Ay kita sabot, ay kita. Tunog kita radyo. Ay kita labot itong dadang iyo. Akong bibinulad. Bibinulad. Ada kayo na singan nila ako. Siyempre, sorry kung anong mabisita la ako. Baga, panginano la. Warita man idoy, warita man upay. Ang importante, magkusog lagi hap. Pasalamat lagi hap kita. Pasalamat lagi kita. Sige. Di na, sigurado. Di na, may dahong bite di na. Ang magili-gili ay la. Good morning. Today is May 19, 2026. Time check po doy. Maupitira din, makusugitira din ni Trumpo. Speaking of Trumpo niyan, dilamaya. Alas 9:35, maupitot outfit yan na. Senior San Roque. Lapay na din niya da. Lapay na. Pipip. Hindi nila pa nandun eh. Man, may dalhin ni Bambo, video kibar. Pwede ka pinigap. May dalhin eh, baka tarot. Hoy. May dalhin pinigap takuan. Yan taguan. May chikinan na doon. Chikinan kaya pa da. Patako ba? I just told you guide ha. I just told you guide. Okay, doon sa atong sisingad tuwa niya. Nagdunot patron, budoy. Patron niya na. Lapay niya nakatigbiyan. Itatang lang, handos naman. Baka diri kita yan pag magika tutukuban kay baka turos pala. Ano maiha kita yun? Yan, palas 12 ka nagpangahon. Ako, ikaw mag-una. Baka, kumusta ka mo? Okay lang ako. Ha? Okay lang sa kaiton nyo. Okay. Iyo lang. Papa-ultrasound ko na nanay-landa yan. Papa-ultrasound yan. Hindi nila pa na. Dito may damo dito nagtatambirig na litson. Nagtatambirig. Alas 9 pa lang, sakto adi. Nakay. Adi balay. Nasasaludo mo nito. Man, Senior San Roque yan ha. Senior San Roque. Dito tira simbahan. Nagtawag pala. Hindi, hermano yan hermano.
Ipapasyada taka mo. Hindi nila na kita parada. Ano yan, maintro lang kita kung taloy. Ang paay nga patron. Di magyapikon. Ada ka pala ko kay. Oo. Pagino. Oo. Mapinga patron. Mapinga patron. Ay, ito yung balay. Charot. Oy, ako rin naman lakban niya na. Makapot na lak niyan, timulan sid-sid. Ay, charot. Pagino. Senyor San Roque. Penga patron, Senyor San Roque Han Lapay. Oo. Oh, agi na adihira ano yan nila maya. Nagpaka-green na liwat tira. Sure ball kita niyan. Ora rani. Hinot hermana. Ha? Nakita nga to. Guys, nag-iyak kiter. Oh, nakakita ra. Dapat banda. Taga-tapos mga go. Oh, mga go. Isa to tayo. Di sang kay Jonel. Naka-green niya ra. Ako nakabulo na liwat. Pare ka kakulog pa ko. Isang kulog pa sa daily na. Wari mga kon kay pinawaya ka na eh. Oo, nahulog nga ni nakuha. Anak battery ni kasi ginaksayaw di doon. Buntay. Oo, di rin ka nang kuha. Alumni. Alam na. Oo, ay, okay. Di sa tatay. Kung karuyag niyan mga kuhan ha, mga hermano, hermana, just contact sang kay Junil para at mga choir. Oo. Ako tira vocalist, charot. Makato ka niya kuhan katigbian, duwat. Oo, duwan. May pagdinoro ha. Okay. ay pagdinoro. Mga go. Oo, mga go yan ito ni hermana no. Mahayin pero dapit balay. Sigurado may dalit sa ano. Sige mana. Oo. Kahala. Di kita di dapit maagi may pago. O kaya to kita mapakatugit kita. May na kita ore baga. Ore makasi mangadto ha kuan. Katigbian. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we Kanina all ngayon, may dako lang istorya gihapon dodo. Intalo ni Japo sa Tada Plaza. Oo. Dumaw pa akong kanina. Nagkuhan na ako nga dadon niya hospital kay kinukuran niya pag ginhawa. Manakya ko siya rin kung anak. Ginaw Japo, sorry. Ikukan tayo ikaw, igiindosar tayo ikaw kay di relata ko itong pwede, ngahiya ko mapudak na tayo hospital. Tapos siyempre, hinumat signatory ito, hinumat kontak, di kaya ako. Apinas nga niya ako makabisita ngadto kananay kay kinukuryan ako. Adi. Bawal man ton hamon.
O may daton sinisiring nga kuan nga mga pamahain naton. Sorry la, di ra kiton pwede magkuanhin. Oh, adi oh. Ginawa ada ng panas na ano. Oh, thank you mano ha. Oo. Di ba may dan naton mga pamahain kung may dan niyo kuno magsakit, diri kita kuno pwede mapakatot mga ospital ano. Pagdadaraw gyapon no. Mo mga pamahain. Thank you mano ha. Oo. Amo mga pamahain ko itong salit. Pasaylo ako Japox. So kung hino man hayat nakilala kan Japox nga da plaza in talon. O kanina nagpapadaray ang adto hospital. O ada kay may da napakada nga aton sangkay luwat nga taga ada ha munisipyo na kuan nagpapakyan ako kunino tong kunot contact person nga nakwaray di kitong maaram kay bisan nga ito ti anak o di ko gapito ni hamakuan ha Facebook o talon mo ito ay sali kunino matnaka kilala hay ano kon hinala niyo o hala amulad to o hello irayo na laban ang putyo o sige ikaw punta lay ni. O nga di kita didapit sa may katigbian. Ayun, pahinga ko ano. Alam mga sangkay didi. Oo, mapahangin lang kita. Ay. Oh, adi isa tao tayo. Adit na pabantad. Oo. Oh. Okay na. Awari pa. Awari pa sulod. Ay don pag sulod niya di may katigbian mo doy. Paghali, ato naman amo na adto. Oo, di ba? Lugar rin ni Kuan, ni Harry Potter. Ha? Lugar rin din ni Harry Potter ano? Ano? Ayaw ito. Taka din ano? Ayaw ito ano? O katigbiyan. Ay karot yung portahan, ginahaklop gapin para may mga sakit. Salamat kay. Oh, panalip danan. Oh. Anda pita pagsakol ano? Di dapat ano? Kanan. Naman katig. Oh. Oh, di rin amo dida. Hindi ni. Awari ragyan dir tamo ngayon. Ilan ba dito niyo? Ato pa ino. Ato pa dito. Okay. Ano ba niyo? Awat ko man this way. Uy. Oh, Kamaymayan. Ito under complaint din yet. Kuan, Kamaymayan. Sa complaint din yet katigdiyan. Oo. O di rin ada. Iba lang yan. Di resetyo. Oo. Di natigbiyan. Oo, patron din niya. Budoy. Aluwag din niya. Oo, di ba? Pero di rin pwede niya magtitigbiyan. Oo. Oy! Hanggang pala ini. Hanggang. Oo. Ala, parang kita kailabay pa niyan to ha. Oo, di forward ta nala, papas forward. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know.
supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand. Peng patron, San Roque pa no? Oh, San Isidro. Ito pala itong isa. Bingkod. Oh, sige. Mapeng patron. Ito, ano kita di lamaya. San Roque, o San Isidro. Kuan. Mapeng patron. Dapat itiyo pala ay. Sarap. San Isidro. Halapay San Roque. Ay. O tapos malibot kita. At dito dapat ang gym. Iglilibot na naman kamo. Paano ba ito? Dali kita ako. Tukonta ng kuwan yung pantuhonan. Wala ko lang. Yung sigarilyo yung ano. Amo nga ano. Sige lamang ko nalang kita. Kita nalang kita sunod ko na ano makabiling kita. Kuan ha. Hi, sa Oy, moping nga kuan mana. apa nga patron? Oh, patron hay dapat ito niyo balay. Ada ito. Oh, ada di dano. Sige. Di ada ko no di da. Kaya di kita itong kumuan. Di da kita ito na nupainin. Tumukuban una ako kabuli kayo. Marisya no. Magkali kita dili pasyada. Ala ko na tiraw din yung balay. O ginawa yung lola, pero natidad. Benta na. Ha? Apa nga patron? Apa nga patron na yung manam dinitira. Dini nagsarayawan una. Nagsarayawan una. Hindi na kita sumulod. Ito man nga nakikitir. Malibot naman kita, Adi. Oo. Nakatakot pa yung lola. Naglilibot ka naman ka mga Adi. Mali kita tira ligid, dapit didi. Sige man. Oo, sige man. Mimiling purunan. Ato na mimiling purunan. Kasi lang. Darampanan mo pa. Pastilan kay Koniti. Apa yung patronayo? Ade! Oo, kahit kabalyo ni Kuan, hamba! Oy! Oo, kabalyo ni hamba! Apa yung patronayo? Sige. Oh, thank you. Ay, ito, gap. Sige lang. Iya ko no bike. Sige. Okay lang ako. Oo. Oh. Alibot kita ngadi. Oo, kani kita kan sangkay kuan hari, pater. Ang litson, bidaw. Hay na to di ano. Aw ngadi aw. Di dapit to. Okay, di kami to nagkita. Kasi daw kay Harry Potter. Ayaw ito. Di riya gwapo pero may pangarap. Ikatigbian, vines. Dako nagabitin kami ni. Dako nagabit balay. Man din naman ako din. Mon. Ope patron. Hay kandahari amo yun. Ito pa dito. Ito ka karanta. Ginom bilo na ito. Ginom kay nakakiter. Bye-bye. Logo karanta hirong. Ade hari.
Ginmawas. Oh, sige, makadi ako. Sige na lang pa kanya kumana ha. Oo. Oras sa pa yan. Nangumustala ako. Kung may dahon ba. Oo. Natin din mga kasangkayan. Talo. Natin din mga kalagsan. Pasya daon tera. Opay, patron. Oo, ano pa? Opay, patron. Ah, hindi kita nakakitang klaro. Hay! Hay! Okay. Diyan kita kaya nakasids kita. Napapas man yung siklat din niya. Seeds. Yung nga progressive. Kasi daw, ang tabisan baga, or take. Ada pa yun, lagas. Opay, patron. Opay ang patron. Sarado. Opay ang patron. Sige la, di man manok. Dadadong ko na la. Ay, na kita maagi. Lang musta kaim? Ha? Wala sa pa yan kay di rin man tot pagkanhi ipagkaon ang importante an magkareglala mo pa nga gamana. Kan kanin manok. Ay kitang sabot ay kita. Matunog kita radyo. Oh, ay kitang labos itong gadang NTO. At ang bibinulad. Ah, bibinulad. Oo. Mo pigay na. Mo pigay pagka kuan. Nakabisita ka niya no. Oo. Ano man, kumusta? Ada kay nasingan hila ako, siyempre sorry kung nang mabisita la ako baga panginano la. Warita man idoy, warita man upay. Ano importante? Ang importante magkusog lagi hap. Pasalamat lagi kita. Salamat lang kita, oo. Pinapita ka ni simbahan. Okay, ko yan. Ori pa magtikangan misa. Ore pa pagtikan. Oo. Matisugad latak mana. Oo, Ah, ila kay baga na ako lato baga. Kumusta yo mo? Di na kita man hingali mo tano. Oo, sige. Di na sigurado. Thank you very much. Oh, di na may dahon bite di da. An magili-gili ay la. Oo. Alangat magili-gili. Inaagi Kandahari. Oo. Balik na lang Kandahari. Oo, balita. Baga naglalaga. Makon dito ma. Ikam bilangan niya kanan ni hari na Oo. ko. I love ka makanto na. Makuan, mano pa ito. Sirin pa mapuot dito. May come when times are tough. Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Audio, you light the way. Abot na naka-record ka, Gerardo. O naka-record man. Ay bisa lang mag 30 minutos sa ho. Ikikirorol talay ni. Anak ko lang, pag makakuanta ka mo, siyada ka mo katigbihan. Ay man nira. O pa yung patron. Ano, lumunay ng karabaw? Dito amag Kandahari. Ito man dito. Oo. Kumusta ka mo din eh? Okay lang. Oo. Ha? Tagi pa. Kagina ano nim? Oo, hindi na rin sticker. Nahin mo yan. Narog ya pira. Diba ni padikit bisan din? Oo, di may da. Karir. Upat lala. Ha? Tusira. Ayaw ng pagdinamo.
Kung nalito. Oo, yun muna lang ito. Sige na, okay na itong duha. Ayun ang pagdina mo ha. Sige. Sa vlog na lumagi. Oo. Ay, Di maram. Sangkay! Oo, ansan kayo mga ganito di sa kudat? Oo, sige, sige, mana. salamat. Oo. Okay. Oo, pero nalang kita. Oo, sige. Oo, ay, hinay ka makakuha na. Oo, sige, hinay ha. Oo. Baka mo yun sa magasangkayan, yung talon. Oo, ada na. Hintakan ko na sa iyaro ah. Ada, aro. May gata kayo, kayo naghaw. Ewa yun. Ayaw tagi ya. Badaw ito na. Di. matuwaya kay kakada ko sa panunod motor. Sige, naroon niyo mo. Ha? Sige, naroon niyo mo. Birthday. Sige. Thank you. Okay. Oo. Ano kaya mo na natin yun ang pagisingan nila. Ano natin kanila ito pagkapag. Ha? Sticker. Gingka kayo niyo yung sticker ko. Ha? Motor nino. Alaga naman ng mga tama takunsahan. Oh, to guro sa lahat, guro sa oh, gintagan ka na dohanan im. Ano ting page ya? Ya. Ha? Ang page. Follow ta. Manamo ito no. Oo. Ay ito ni TV. Oo, amo ito no. Sticker. Oo, wala sa payan. Ay ikadat pa ikadat tasig palupad. Gani mo na. Ayos. Oh. Okay na ha. Ano? Oh, sa pa. Anak ko, solar wa. Tataratan. Balyo ning kuan. Ano pa yun? Lawot. Lawot. Oo. Sano? Kanli. Oo. Sana makakuha. Oh, dire ka dayon. Sige, sige. Sana Ay, thank you. Thank you. Mapina lang ang patron na iyo. Marasaya na itong kuan. Oh. Itong humba. Sige, mano. Opo. Okay. Damo saan kayo na din ni. Nakarimutaw. Sunod pa natin nga itong kuan luwag mga bugas. Look, rasa yun. Ano, tatago sa usala. Oo. Ito nagtitigan at misa. Oo. Ayola to nyo. Mara ka mo, tinood, baga, napawari ka rin gihapon gana. Kaya no, kaya, na-demonetize kita. Oo, na-demonetize kita. Doon na budi kadlaw, abulan nga wari kitang maka, kuwan-kuwan. Tirim-tirim. Ang buto ano, mapag-demonetize sa ato. Anyway, tala, sobrang tala na eh. Again, just being your friend from another stars. Siyempre, tikang dinapit na barangay Katigbian. Ngan, tikang kita gihapon na barangay Lapay. Ada kay mo pa nga patron na iyo ha. O baga kung sahay nag-roon off kita no kay no, prayers la gihapon ka na nilanda no. Yan ay ultrasound ko na to. Again, ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams mamo ha. Chup chup. Okay. Kay Hari, ginpitpitan kita. Oo. Ato na ginawas na liwat. Ginawalas na natin Hari. Damot sugay, Hari patron. Ano, sige ito sawa. Oo, nagto. Bugtolada. Oo. Ito sa kay Hari. Ato man nakamotor. Oo. Ato na. Oh, hello. Oh. Thank you. Oh. Thank you. Ito ka man po nga balay. Oo, napakadto ako. Ada kay Balik na lang. dumiretso na ta kadi kan kuan na anay. Ano pa dito lagas na ato ng sangkay. Oo, magsakay kita. Sige sangkay. Hinig ka mo. Yeah. Kinipitar na kita ni Sangkay Hari. Napakadto kay Rako no. Kanina ori dito. Ginawas. Daw sa kita daw Troyan ha. Balik na lotiya kay damot sugo kay patron no. Makadani kita. Tala mo lang to pahabol lang to. Okay. Aki ang